mga papi, dito na tayo pinasukan ng booking sa Cubao. Galing tayo ng Taguig, di tayo pinasukan dun, kaya dito na tayo nag-ikot. Meron na tayong panibagong booking, 191 pesos. Alright, ang layo niya is 1 kilometer lang. Okay, let's go. Ma'am Audi pa? Ayan, ayan lang pa. Sige po. Okay. Ma'am. Gusto pa lagyan niyo pong gamit niya, ma'am? Ano pa? Sige, ma'am. Tara pa. Yeah. Ayos na, ma'am. Sige po. Okay, let's go. Bali Bawasan mo to 20. 20 po. Yun. Thank you, ma'am. Alright, so let's go. Time check, 1:34. Hindi ako pinagpahinga ni Joyride. Dire-diretso yung biyahe natin, mga papi. Dahil alas 4 na, diretso na. Wala lang pahinga, diretso na hanggang gabi. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Yeah. Pasok mga booking, gising na ako. Kanina kasi naantok ako eh. At ayun na nga mga papi, no? Lumabas tayo kayo ng umaga at umuwi tayo ng alas 4:30, 4:45 kanina dahil naantok ako. Wala na! It's a prank! Charan! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tama kayo! Ako na ulit! So ngayon bumalik tayo ng 8. Kaso ngayon ang tapuso ng booking 9:30 na, pero okay lang yan. Habang pa naman yung oras eh. So may booking tayo ulit ngayon, 111 papuntang QC. Tara, punta natin to. Yeah. Thank you po. Ingat po. Galing siya ng Ortigas dito sa punta ng Cubao, 111 pesos. Alright, time check 10:30 na ng gabi. Ayun, nagtatapos tayo ng booking dahil kailangan natin kumayod ng kumayod. Huwag kayo iiyak! Wala pa akong pampa full maintenance ng motor. Kailangan natin ng pampa full maintenance kasi nasa 80 kilometers na yung motor ko. Hindi ko pa siya napapa full maintenance. Throttle body, CVT, valve clearance, mga ganun. Kaya kailangan natin kayod. Alright, balik ko naman tayo dito sa Cubao. Alright mga papi, meron tayong panibagong booking. Hindi pa tayo lumalayo sa ating last drop off kanina. May booking na tayo. Alright, 2.7 kilometers para to. Ako lang ito. Ano yung gusto? Ay nako, thank you sir. Ingat po. Alright, binigyan tayo ng 10 pisong tip ni boss. Galing ng Cubao, papunta dito sa market. Alright, time check 11:30 na. Alright, sana makahanap tayo ng dito. May humabol pang isa mga papi. Pauwi na tayo pero pinasukan pa rin tayo ng magandang booking, 198 papuntang Pasay. Dito ko siya na pick up sa may Pasig. Sayang din. Nalaman traffic eh. Kaya kinuha ko na. Kaso mapapalayo tayo pero di ba baka may pabalik doon. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ma'am Jessie po. Ayun. Sige ma'am. Okay.
naman. Hello, cutie pie. Ingat po. Ayos na ba? Let's go. Saan na, ma'am? Ay. Kuya, Gcash na lang. Okay po, sige ma'am. Ano po na? Wali 198 lang po. Kano po yung 198 po. Alan B pa pangalan? Okay na po. Thank you. Thank you ma'am. Ingat po. Alright. Dati natin si Ma'am dito sa Dynasty. Galing yung Pasig. Dynasty. Ano kang trabaho ni Ma'am dito sa Dynasty? Kilala kong kaliskis mo, oy. Okay, dito tayo sa may Quiapo area. Ay, Quiapo area. Nakakagigil ka. Baclaran area. Waiting tayo na pabalik. Pabalik na lang, pabalik. Diretso na uwi. Alas 12 na eh. Gising pa ng umaga. Yo, no? Wait. Siguro bago na lang tayo bukas. Bago na lang tayo ulit bukas na malis. Tapos break tayo ng hapon. Alright. So dito katatapusin ang aking video. At bago na lang tayo bukas dahil mapupuyat na naman tayo. Ilang araw nga magpunod na gabi kaya tayo na tayo natulog. Para di tayo magkasakit, baka magkasakit tayo yan eh. So ayun mga papi, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakihit naman ng share, like and subscribe button para maging updated ka sa mga ginagawa nating video sa araw-araw. Tulad ko magsalita eh, no? So yun lang mga papi, no? Maraming salamat. Kita ka sila sa susunod na vlog. Ciao!